Mga sanhi ng pananakit ng kaliwang bahagi ng tiyan sa mga kababaihan. Maaring magkaroon ng pananakit ng tiyan ang mga babae dahil sa mga kakaibang kondisyon na wala sa mga lalaki. Ang mga karaniwang sanhi ng pananakit ng tiyan sa mga kababaihan, partikular, ay kinabibilangan ng period cramps. Ang period cramps ay karaniwan sa mga babae. Karaniwang nangyayari ang mga ito dalawa hanggang tatlong araw bago ang regla at maaaring tumagal ng isa pang tatlo hanggang limang araw pagkatapos nitong magsimula bagamat ang ilang kababaihan ay maaaring hindi makaramdam ng anumang kakulangan sa ginhawa sa kanilang regla ang iba ay maaaring makaramdam ng matinding pananakit na lumalabas sa kaliwa o kanang bahagi ng tiyan ang bloating, mood swings, patuloy na pananakit ng ulo, pagtaas ng stress at acne ay ang iba pang mga kaugnay na sintomas. Ano ang dapat gawin? Ang regular na pag-eehersisyo ay isang mahusay na paraan upang mapawi ang mga sintomas ng PMS pati na rin ang pag-inom ng passion fruit juice o paggawa ng aromatherapy na may lavender essential oil. Upang makatulong sa chronic cramps, maaaring magrekomenda ang iyong doktor o gynecologist ng mga anti-inflammatories o birth control pill. Dalawa, ovarian cyst. Kahit na ang mga ovarian cyst ay bihirang maging sanhi ng anumang mga sintomas, may ilang mga kababaihan na maaaring makaramdam ng bahagyang kakulangan sa ginhawa o bahagyang pananakit sa apektadong bahagi. Ang pagdurugo, hindi regular na regla, pagduduwal, pagsusuka, pagtaas ng sensitivity ng dibdib, kakulangan sa ginhawa habang nakikipagtalik at hirap sa pagbubuntis, ay ang iba pang mga kaugnay na sintomas. Ano ang gagawin? Minsan ang mga cyst ay kusang nawawala, gayon paman, karaniwan para sa isang oral contraceptive pill na inireseta. Makakatulong ang birth control na i-regulate ang mga antas ng hormone at mapawi ang mga sintomas, ang doktor ay maaari ring magreseta ng isang surgical procedure upang alisin ang cyst. 3. Endometriosis ang endometriosis ay isang medyo karaniwang problema na maaaring magdulot ng matinding pananakit ng tiyan, lalo na bago at sa panahon ng regla. Dahil maaari kang malito sa PMS, nalaman lamang ng ilang kababaihan na mayroon silang endometriosis kapag sinusubukan nilang magbuntis dahil ang endometriosis ay maaaring maging sanhi ng pagkabao. Ang matinding pananakit habang nakikipagtalik, kapag dumadaan sa dumi o pag-ihi, pati na rin ang hindi regular na pagdurugo at pagkapagod ay ang iba pang mga kaugnay na sintomas. Ano ang dapat gawin? Dapat kang magpatingin sa iyong gynecologist na malamang na magutos ng pelvic ultrasound upang kumpirmahin ang diagnosis. Kung kinakailangan, maaring kailanganin ang surgical intervention. Apat, ectopic pregnancy. Ang ectopic na pagbubuntis ay isang karaniwang dahilan para sa kaliwang bahagi ng pananakit ng tiyan sa mga buntis na kababaihan. Maaari rin itong mangyari sa kanang bahagi. Nararamdaman ang pananakit dahil sa paglaki ng fetus sa loob ng fallopian tube sa halip na matris, at maaari itong mangyari sa unang sampung linggo ng pagbubuntis. Ang mga aktapat na pagbubuntis ay mas karaniwan sa mga kababaihang higit sa 35 taong gulang, mga babaeng nagdadalang tao with IUD o kasunod ng in vitro fertilization. Ang pagdurugo ng ari, pakiramdam ng bigat sa ari, pananakit habang nakikipagtalik, at pagdurugo, ay ang iba pang kaugnay na sintomas. Ano ang dapat gawin kung pinaghihinalaan mong nagkaroon ka ng ectopic pregnancy? Pumunta ka agad sa ospital upang makumpleto ang isang ultrasound. Kung nakumpirma, ang pagbubuntis ay kailangang wakasan dahil ang fetus ay hindi uunlad sa labas ng matris. Kailan ka dapat magpatingin sa doktor? Karamihan sa mga kaso ng pananakit ng kaliwang bahagi ng tiyan ay bubuti sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw, lalo na kapag ang pananakit ay sanhi ng banayad na mga kondisyon tulad ng labis na gas o paninigas ng dumi. Gayunpaman, dapat kang humingi ng medikal na tulong kapag ang sakit ay napakatindi o biglang lumilitaw, lumalabas ang iba pang sintomas tulad ng mataas na lagnat, dumi ng dugo, matinding pagsusuka, o naninilaw na balat, ang mga sintomas ay hindi bumuti pagkatapos ng dalawang araw, mayroong hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, at kung lumitaw ang alinman sa mga sitwasyong ito, Kumonsulta sa iyong doktor ng pamilya o gastroenterologist.